sulesuhan sa playan Panaylo, Ramsim din salen hayan thong da hùng thong nóc luôn người sang phong nung ha pasal cha za lâu mi sang phong nung hai học yên yên chỉ sẽ nằm riêng vai bờ ang sukul pasal sa fam sunanage sulesuhan sa playan Panaylo, Ramsim din salen hayan thong Sweetang parang talakmando, negodora sa mga daudingin, isang konsen pasal sa hay, lupang orong, ay nang bingkay parang nagulunok ngayon. Sweetang parang kalaong handong le, negodora sa mga oh,